Good morning mga kaibigan. Gandang umaga sa inyong lahat. Dito ulit tayo sa dagat. Didiskarte tayo ng pangulam. Manduduko tayo ng sa butas. Yung mga butas ng tambagoy. Biya kung tawagin sa Tagalog. Dudukutin natin sila sa butas para makuha natin. Tingnan nyo na lang mamaya kung anong gagawin ko. Kumusta na kayo mga kabayan ko, mga Bicolano? Marhay na daw sa Indogabos. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, marhay na daw. Magandang umaga sa inyong lahat. So yun mga kaibigan, diskarte tayo ngayon pang ulam. Shout out kay Perlin Vlog. Shout out kay Mark Anthony Doctor. Shout out dyan sa mga Arimar Boys sa Legazpi, kay Christian Espaldon at saka sa Forma nila na si Dennis Amor. So yun, dito tayo sa dagat. Ayan. Tingnan natin kung ano makukuha natin dito. Wala tayong pangulam sa araw na ito mga kaibigan. Ang dami rin nangangapa sa lawak ng low tide. Hello mga batak. Mayad man ang dakopon. Nakailang kilo kakapon? Kilo 7. Kilo 7? Apa pwede na yan? So yun yung gwapo dito sa sa lugar namin. Magbabatak siya ng niya, ng kanyang bubutrap. Sabi niya, taghinaraw talaga. 1 kilo 1.7 lang yung huli niya. 1 kilo 7 gramos. May na talaga ngayon, no? May na. Ayun, kumusta yung mga kabayan mo? Oh! Ya, mga bata kita. So yun mga kaibigan, tara. Mangangapa tayo dito kung anong makakapa natin dito. Ano nakuha nyo? Ano nakuha nyo? Ugpan? Oh, masarap yan. Masarap yan sa gagataan. Eh mga kaibigan, yung mga kasama nating nangunguha ng shell dito sa sa dagat, tabing dagat. Marami na? Marami na kang ulamin. Pangulam lang talaga. Diskarte ngayon ng pangulam kasi mahal ang isda ngayon. Ayun, nakuha nila. Ugpan. Upan. Yun. Kuha rin tayo pag wala tayong makuha ng tambagoy. Mga kaibigan, kuha rin tayo ng ugpan. Namuha sa dagat ng mga siyed. Oo. Tulungan ng mahirap. Ito, ugpan, no? Kunin natin. Yun. Wala, hindi naabot. So yun, mamaya na lang tayo mangunguha ng ugpan mga kaibigan. Maghanap tayo ng butas ng biya, yung tambagoy. Ano nakuha mo tay? Marami na? Ayo. Ayan. Ay, ugpan din. Okay. Karami rin yan. Gata. Makuha din na ano. Gataan, masarap yan.
malaki makuha. Maano kami dyan. Sa padi may kasal. Alimasag. Oo. Doon banda. Doon sa may baba na yun, paghubas. Maya-maya paghubas, doon banda. Ako lang kasag. Oh, kapain nyo lang ng ano, ng panyo. Yan anong lalim? Mababaw lang dito, no? Ah, Yan lang, pagka, hindi, yung hubas na yan, hindi na umano, hindi na bumaba. Mga hanggang dito yan sa ano, dito. Yan, hanggang dyan lang, lalim yan. Mababaw lang. ikaw anong kukunin mo? Maghanap ako ng ano, butas ng ano, tambagoy, yung biya. Ah, oo. Wala kang huli? Kunti lang. O nga, wala pa ako makitang ano, butas ng ano, tambagoy. Piraso yata yan ano. Masag. Dati napakaraming butas dito ng tambagoy. Wala na. Walang limasag. Kukunti yan oh. Asan? Oo, kasag. Ay, Talagang taghina talaga, no? mahina ng dagat. Wala ng laman. Ayan mga kaibigan, taghinaraw talaga yung alimasag. Kaya hindi ako naglalatag ng ano ko, pang alimasag. Mahirap na. Ang lalaki sana, kaso taghina, no? Eh ano to, wala nga tong ano, makakalahating kilo. Pitya yata. Ay. Tsaga lang kaibigan, para ano? Oo, malambot pa. Tsaga lang sa panahon na to. Tsaga lang tayo. Ganyan talaga ang buhay, mandaragat. Buhay mangingisda. Wala nang ano. Si ano nga, oh, andun na sa gilid. Nilalakad na lang niya, nagtataya ba yan? Oo. Yayi. Si Aye. Oo. Nilalakad na lang niya. Sa bagay ngayon, mainit ngayon, baka na yung alimasag sa tabi, no? So yun mga kaibigan, wala naman tayong makitang butas ng ano, ng tambagoy o biya. Seryosohin na lang natin tong pagkuha ng ano, ng ugpan. Masarap din naman to pang ulam. Ito na lang mapapakita ko sa inyo, yung view na lang. View ng dagat ng Sorsogon. Yan na lang. Tsaka yung pagkuha ng ugpan. Yan na lang tayo makakapag-focus. Wala tayong nakikitang butas ng ano, mga biya. Dati napakarami dito. Pagka hindi ako nag-vlog, napakarami. Pag ngayong nag-vlog ako, nawawala. Kahit butas ng ugpan, napakadalang. Dati, dami-dami. Hindi naabot. Wala rin.
Ano? Ako ka magkugpan. Ay, nagtumbay. Ay, palamang diyan sa vlog mo. Ako ka man. Ay, Tingali. ano? Round choy. Ito bagad man ho, nag-ano, bilaog. Nagbilaw? Ay, ma. Ito. Oh, ito. Oo. Nanguha siya ng bilaog. Nanguha ko ng upan para iluto, torta. Madala nga ang butas. Putasin mo. Madalang. Oo. Kunti pa lang ito. Nagkalhag. Yao, nag-ano ba ka? Nakalag. Ano yan? May daray na Nagbilaw? pambilaog. May daray yan. So yun. Uwi na tayo. Tama na siguro to. Dami na oh. Dami na natin ako ha. Yan. Uwi na tayo. Patsi na tayo mga kaibigan. Katsin cook natin to. Papakita ko naman sa inyo kung paano siya lutuin. Uy, kitang-kita yung mga pansahog natin. Magic sarap. Dato puti. Kailangan natin yan para sa kilawin. Diyan ka lang muna sa tabi. Huwag ka munang kumagit na. Magic sarap. Tsaka meron tayong arena para dito. Siyempre mantika at paminta. Yan. Itong buntot, gagawin natin kilawin yan. Mga hihilig ng mga Bicolano, maanghang na kilawin. Tumapon. Uy! Ano ba ito? Sayang. Tumatapon.
tortang ugpan. Sa gilid pa nilagay. Yan mga kaibigan, kasama natin ngayon si Badyaw. Luto na yung ating tortang tortang ugpan. Badyaw, tikman mo nga yung nating kilawin. Yan yung torta natin. Tikman mo kung ano lasa. Damihan mo, paano malalasahan yan kung... Harang. Di mangang yan, Bicolano ka eh. Ano, masarap? Sarap? Ya? Tikman nga natin. Ito yung kilawin, yung buntot mga kaibigan. Ito yung buntot. Medyo napatakbo yata si Badyaw sa labas kasi maanghang daw. May tubo. Parang hindi Bicolano. Ayun o. Nag-aagilap ng tubig. Walang tubig dyan. Masarap. Yung natin. Yeah. Masarap din. Okay. Yung mga kaibigan, luto na. Ito. Masarap. Malutong. Saka itong yung buntot. Masarap ang sariwang sariwa. Kapuha lang dagat. Yun mga kaibigan, hanggang dito lang itong video. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all.